Hi! Magandang araw and welcome to my channel. This is Jetro at ito ang Virtual Pinoy. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang 5 basic knowledge about online job or home-based job. Kung mag-search tayo gamit si paring Google, ang home-based job are jobs that you can do from home. Yes, tama ka na narinig. Pwedeng gawin kahit nasa bahay ka lang. Gamit ng iyong computer at internet, pwede ka na mag-start magtrabaho online. Of course, isang trabaho may tinatawag na employer or boss. Ito yung may-ari ng isang company kung saan dito ka nagkatrabaho. And dito sa online job, tinatawag namin silang client. And mostly sa mga client na to nakatira sa ibang bansa. It's either sa UK, sa Singapore, o kaya naman sa USA. So, required na marunong ka magsalita ng English kasi ito yung magiging way of communication nyo between your client. The reason why kung bakit sila nag-hire ng mga worker or online worker, dahil tipid ito. Kasi kung pagko-compare natin yung rate ng sahod sa kanila compare dito sa Pilipinas, yung 15,000 na sinasahod natin dito ay maliit lang sa kanila. Eh kung mag-hire sila ng mga worker doon sa bansa nila, mamamahalan sila. Sabihin natin yung 50,000 na minimum rate sa US, malaki sa kanila. So malaki yung magagastos nila sa pasahod. Kaya ito yung reason kung bakit sila nag-hire ng mga online worker. At isa sa mga paborito nilang online worker ay mga Filipino. Dahil mga Filipino ay masisipag at magagaling. Alright, game. Pag-usapan na natin yung 5 basic knowledge about online job or home-based job para sa mga beginners. Una, sino-sino yung mga qualified para sa home-based job? Pangalawa, anong klaseng trabaho yung offer ni home-based job? Pangatlo, ano yung mga requirements ng home-based job? Pang-apat, saan pwede humanap ng trabaho online? Pang-lima, magkano nga ba yung kinikita ng isang online worker? Una, sino-sino ba yung mga tao na qualified para sa online job or home-based job? Una dito, yung mga students. Yung mga students na gusto matry kumita online. So, pagka-uwi nyo ng bahay, why not open mo yung laptop mo, connect ka sa internet, hanap ka ng trabaho online, boom, pwede kang kumita. And pwede rin to sa mga working students. So, hindi mo na kailangan na mapagod, doble pagod. Pagod ka na sa school, pagod ka pang magtrabaho sa labas, 'di ba? Uwi ka na lang, pwede kang matulog, o pwede kang kumain, 'di ba? Mag-relax ka muna, then open mo laptop mo, connect ka sa internet, magtrabaho ka. So, sa mga students, pwede 'to. Pangalawa, yung mga employees na gustong kumita pa ng extra. So, dito sa online job, pag uwi mo ng bahay, 'di ba? Open mo rin yung laptop mo or computer mo, connect ka sa internet, boom, pwede kang magtrabaho online. Pangatlo, pwede dito yung mga undergrads. So ako, undergrad din ako, hindi ako nakatapos ng college, pero na-manage ko na makahanap ng trabaho dito sa online job. And ako ay isang graphic designer, so passion ko talaga mag-design. So dito sa online job, yung passion ko ay nagamit ko. And then, habang tumatagal, nagiging career ko na rin siya. Pangapat, yung mga mommies. So kahit nasa bahay lang sila, or nasa bahay lang kayo, pwede kayo magtrabaho. Kumbaga, pandagdag din sa mga gastusin. Of course, yung mga stay-at-home na mommies, hindi lahat kaya mag full-time. Kasi yung iba dyan, may mga babies, may mga inalagaan sila. So, pwede nyong subukan siguro yung part-time muna dito sa online job. Next, masabi ko, kahit sino. Kahit sino naman pwede makahanap ng trabaho. Dahil sa panahon ngayon, may mga ginagamit na tayo ng mga modern system tulad ng Google o kaya YouTube. So, manood lang tayo ng mga tutorials at mag-search lang tayo about sa online job. Marami tayong makikita dyan at matututunan. Pangalawa, anong klaseng mga trabaho yung offer ni home-based job? Or ano yung mga type of work meron dito sa online? Masasabi ko yung mga type of work dito sa online, mostly dito is the same lang sa mga office space. So, nandiyan yung mga admin in office, nandiyan yung mga graphic designer, nandiyan yung mga developers, mga architects, and of course, yung mga chat support, email support, and mga customer service, yung mga social media manager, meron din dito. So, yung mga client kasi, may mga businesses yan. And of course, isang business, may produkto yan. Popost nila sa website. So, dito sa website, kinakailangan dito ng developer. 'Di ba? Para gawin or i-program yung buong website. Then pumapasok yung mga graphic designer kung saan nag-design sila ng mga logo, ng mga products, mga banners, etc. And then, dyan papasok yung mga email and chat support. 'Di ba? Nandun yung mga ma-answer ng mga inquiries. Then, kailangan din ng mga virtual assistant and admin office para mag-manage ng buong content ng isang website.
Ito yung mga klase ng mga trabaho meron offer si online job. Pangatlo, ano yung mga requirements na kailangan para makapag-start ka magtrabaho online? Of course, pinakauna yung kailangan ay computer. So, ito yung magiging machine natin para makapagtrabaho tayo online. And next, internet. So, para makakonect ka. So, next, portfolio. Kailangan nyo ng portfolio. Kung may mga sample of works ka na in the past, pwede mo to i-show off during the interview or kapag show off sa client para magkaroon ka ng highest chance na makuha ka ng client. And then next, resume. So, sa resume, kahit saan trabaho naman, kailangan to para malaman lang yung details about you, para malaman ng mga client yung mga bagay na tungkol sa'yo, diba? Kung saan nakatira, diba? Skills. So, ito yung magiging puhunan nyo dito sa online job. Kumbaga, hindi porke na nag-online job ka or nasa bahay ka lang, easy na yung mga trabaho. So, kailangan mo din talagang ng certain skills para magawa mo yung isang task or isang trabaho. Panghuli, dapat marunong kang magsalita ng English. So, gaya ng sabi ko kanina, ito yung magiging way of communication nyo between your client. And remember, yung mga client natin nasa or nakatira sa ibang bansa. So, English. So, required yan. Pang-apat, saan pwedeng humanap ng mga home-based job? So, gaya ng sabi ko kanina, kung gagamitin natin yung mga modern system natin like Google, so, napakadaming home-based job website na mahanap nyo sa Google or YouTube. So, una dito yung Fiverr.com. So, dito sa Fiverr.com, para itong buy and sell. Pero hindi literal na produkto yung binibenta mo, kundi yung skills mo. So, dito sa Fiverr.com, para itong pagalingan at pabilisan ng trabaho. For example, as a graphic designer, tulad ko, magpo-post ako ng I will make a logo in just 1 hour. So, kung mga ganong post ang ipopost mo dito sa Fiverr.com, maraming client or maraming magka-try ng services mo. So, sa Fiverr.com, hindi lang naman graphic design yung meron dito. So, meron dyan yung mga WordPress. So, mga developer, pwede kayo dito. And then, yung mga voice actors or mga nagvo-voice over. So, marami dito about music, etc. etc. And then, of course, yung mga social media. So, kung meron kayong ideas sa social media marketing or mga social media posts, so, dito pwede yung itry sa Fiverr.com. Pangalawa, Craigslist.org. Masasabi ko dito sa Craigslist.org, isa to sa mga luma or oldest website na pwede kang makahanap ng online job. Of course, hindi lang naman online job meron dito, may mga office-based din dito nag-hire. So, halo-halo dito para tong napakalaking classified ads. And then yung buy and sell, and patungkol sa housing, finance, so etc. etc. Then pangatlo, isa sa mga paborito kong job website na home base, which is the onlinejobs.ph. So dito sa onlinejobs.ph, so kung mapapansin yung website na yan, napaka-clean, napaka-neat, and napakadaling hanapin yung mga trabaho na gusto nyong applyan. So ito lang muna yung i-share kong mga website na pwede nyong tingnan or applyan. And marami pang iba na website na pwede nyo check. Gamitin nyo lang or search nyo lang kay Google. So, makikita nyo ba dyan yung mga freelancer.com, outsourcely.com. So, yan, check nyo guys. So, gaya na sabi ko kanina, gamitin natin yung modern system natin, which is nandyan yung Google, nandyan yung YouTube, mga tutorials na pwede nyo, pwede makatulong sa atin or pwede makatulong sa inyo para makahanap kayo ng trabaho online. Okay, panglima. So, sabi ko na isa tong sa mga inaabangan ninyo. So, magkano nga ba yung kinikita ng isang online job worker? So, ang sagot ko dyan ay depende. So, depende dahil iba-iba naman yung mga trabaho, iba-iba naman yung mga type of work na ginagawa natin. So, sa bawat type of work na yan, iba-iba din yung mga rate ng sahod na yan. For this time, mag-share lang ako ng estimated na kita ng isang online worker. So, for example, tulad ko, graphic designer. So, mostly na kinikita ng mga graphic design, umakyat niya ng mga 25,000 to 30,000 to 40. Depende sa ginagawa nila, kung gaano kabigat. So, hindi lang naman logo design yung ginagawa nito eh. So, nandiyan yung mga nag-AutoCAD. Kung ikaw ay architect, alam ko malaking sahod nito. Umakyat to ng 100,000. Yes, 100,000. So, next yung mga developer. Yung mga developer na nagko-code, nagpo-program, so alam ko malaking kita nito. Makakita ng 30,000 to 40 to 50, 60. Depende sa klase ng trabaho na ginagawa nila sa line of work nila. So sa admin and office, alam ko nasa 15
10,000 to 15,000, 20,000. And then, sa mga social media marketing, din yung mga 5 per hour, 10 per hour. So, yan po yung 5 basic knowledge about online job for beginner. So, summary pa lang ito. So, para lang magkaroon kayo ng idea about sa mga trabaho, about sa sahod, about sa idea na ginagawa namin as online worker. I hope marami kayo natutunan sa video na to. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit niyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video na i-upload. Magkita-kita tayo sa susunod na episode ng Virtual Pinoy. Ako ulit si Jethro at magtatrabaho na ako. This is Virtual Pinoy. Bye-bye.